Kabanata 1886 Tahimik Ang buong lugar ay nahulog sa patay na katahimikan. Tumingin ang lahat kay Harvey na may misteryosong mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, hindi ito mapigilan ng isa sa kanila at hayaan ng isang nakakaaliw na pagtawa. CEO York, wala ka sa iyong isipan. Sinusubukan mong sabihin sa amin na pagkatapos mong basagin ang kamay ni Luke, hindi lamang siya ay hindi ka mananagot, ngunit magpapadala pa siya ng kontrata ng Power of Attorney para pumirma ka. CEO York, baliw ka ba? O marahil ay, tinatrato mo kami bilang mga tanga. Kailangan mong pasalamatan ang Diyos kung hindi ka inakusahan ni Kinatawan Lok at magpadala sa iyo ng ilang mga legal na liham. Paano ka pa nang aaliw sa lahat ng imposible na kinalalabasan? Wala ka sa isip mo. Labis na sinabi ni Ronald, lahat, naalala ko ito ngayon. Noong tayo ay nasa cruise ship noon, binalaan ni CEO York si kinatawan Luke na dalhin ang kontrata sa Walker Corporation sa alas dos ng hapon. Sinabi rin ni CEO York kay Representative Luke na kung hindi niya ito magagawa, kailangan niyang bilhan ang kanyang sarili ng isang kabaong. Sa katunayan, ang ating CEO York ay tunay na mapagmataas at dominante. Ako, si Ronald John, ay gumugol ng maraming taon sa Mordo. Nakilala ko na ang maraming mga prinsipe at batang masters. Ngunit ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita ako ng isang tao na walang kaunting kakayahan, ngunit nang ahas pa rin kumilos ng buong pagmamalaki at mayabang. Ang natitirang mga manggagawa ng kumpanya ay nanligaw kay Harvey habang nakikinig sila sa mga sinabi ni Ronald. Sinimula nilang maisip ang eksena na nangyari noong umaga. Ang taong ito ay tiyak na niloloko sila, tinatrato ang mga ito na parang mga bata na may tatlong taong gulang. Sinira ang kamay ni Luke at nagbanta sa kanya na pirmahan ang kontrata sa oras. Ano ang iniisip niya? Maraming kaakit-akit na babaeng senior executive ang nakatiklop sa kanilang mga braso na nakatitig kay Harvey ng may pang-aalipusta. Isang ignorante lamang na brat na nagsuot ng damit na hindi lalampas sa isandaan daan at limampung dolyar. Gaano katindi ang kanyang pagkilos ng may pagpapanggap sa kanyang makinis na hitsura. Ito ay tiyak na mabaliw. Ngumiti si Justine. Sinindihan niya ang isang sigarilyo, kinuha ang isang pagbuga nito, at pagkatapos ay sinabi, Young Master York, alam kong mahusay ka sa pakikipaglaban at maaari mong mabugbog ang maraming tao ng sabay-sabay. Ngunit ito ang mundo ng negosyo. Hindi ito ang mga kalye. Binibigyang diin namin ang mga koneksyon at pabor, hindi labanan at pagpatay. Ituro sa akin ang isang magandang aralin ngayon. Kung ang paghagupit sa mga tao ay makakakuha ka ng isang kontrata sa negosyo, kung gayon ang pinakamayaman sa Gangnam ay hindi si Jaden Smith, kundi ang malaking boss ng mga kalye. Bata, ikaw ay masyadong walang muwang. Sinulyapan ni Justin ang relo sa kanyang palso habang nagsasalita siya. Ilang minuto na lamang bago mag alas dos. Sa palagay mo ba ay darating si Luke upang pilmahan ang kontrata kapag natapos na ang oras? Ang mga tao ay maaaring magkaroon ng mga pangarap, ngunit hindi tayo dapat mangangarap ng gising. Dapat kang gumising kung kinakailangan. Si Harvey ay nagayos at sumagot, Deputy Branch Leader Walker. Bakit sa kabila ng labis na pagharap sa iyo, hindi mo pa rin natutunan ang anumang aralin? Sobrang puno ka sa iyong sarili. Magkakaroon ka pa ba ng mukha upang maging chairman kapag sumabog ang mga bagay sa iyong mukha mamaya? Tumawa si Justin. Young Master Yor, maglaro tayo ng kaunting laro. Paano ito? Kung talagang pinangangasiwaan ni Luke ang kontrata ng Power of Attorney sa alas dos ng hapon, Pagkatapos ay kikilalanin ko at hayaan si Kate na kumuha ng posisyon ng chairman. Ngunit kung hindi siya magpakita dito, nais kong masira mo ang iyong paa sa iyong sarili. Manggahas ka bang maglaro? Nagpaputok si Justin ng usok. Tumingin siya ng malamig, at napaka-determinado na manalo. Mabuti, ngumiti si Harvey at tumango. Bang! May nagtulak na buksan ng pintuan ng silid ng komperensya sa sandaling natapos na magsalita si Harvey. Ang batang babae sa front desk ay sumugod sa isang itsura ng pagtataka. CEO Walker, si kinatawan Luke Perry mula sa Star Table ay narito kasama ang kontrata. Lunguluhod siya sa lobby ng ating kumpanya ngayon. Natigilan ang buong karamihan. Ang ngiti sa mukha ni Justin ay tumigas, at ang kanyang ekspresyon ay mas pangit kaysa sa isang taong pinilit na kumain ng abdo. Imposible ito. Paano ito posible? Ano ang katayuan ni Kinatawan Luke? Bakit siya luluhod sa pasukan ng Walker Corporation? Sinira ni Harvey ang isa sa kanyang mga braso. Siya na hindi nagpadala sa atin ng anumang mga legal na liham ay maaaring isa alang alang na isang pagpapala. Sinasabi mo sa akin na nakaluhod siya sa pasukan ng ating kumpanya. Niloloko mo ba ako, receptionist, malamang na iba ang iyong narinig? Hiniling ba ni Representative Locke kay Harvey na lumuhod sa gate ng kumpanya at humingi ng tawad sa kanya? Ang mga executive at shareholders ay natahimik nang tumakbo ang receptionist upang magdala ng balita. Pagkalipas ng isang segundo, nahulog sila sa isang kaguluhan at nagsimulang mag-usap. Kahit si Justin ay agad na gumanti. Siguro ang receptionist ay masyadong nababalisa kaya mali ang kanyang narinig. Nahulog ang lahat ng mga mata sa kanya habang hinihintay nila siyang magpaliwanag. Labis na sabik ang receptionist na malapit na siyang umiyak. Natigilan siya, hindi lamang ang kinatawan na si Locke ay narito, ngunit mayroon ding maraming iba pang mga tao na kasama niya. Natigilan ang lahat, sila ay naguguluhan, si kinatawan Locke ay sumunod sa kanila. Tumalon si Ronald at nanghina ng gusto, security, kung saan ang security. Tandaan, huwag hayaang makatakas sina Kate at Harvey. Ibibigay ko sila sa kay kinatawan Luke mamaya bilang paliwanag. Ang mga executive at shareholders ay nagmamadaling pumunta sa lobby ng kumpanya. Maraming mga security guard ang sumugod, nakatitig kina Harvey at Kate ng maingat, hindi pinapayagan ang dalawa na umalis sa kaguluhan. Hinawakan ni Harvey ang kamay ni Kate ng walang pag-iingat at lumakad patungo sa lobby ng mahinahon. Sa pamamagitan lamang ng isang sulyap, Makikita ng lahat na halos isang daang islanders ang nakatayo sa gitna ng lobby. Ang mga islanders ay matangkad, burly, at guapo. Lahat sila ay may suot na katanji. Tanging kasuutan at pinalabas ang isang malakas na aura. Sa kasalukuyan, nakapalibot sila sa isang batang babae na nakasuot ng puting suit. Siya ay may magagandang kilay at isang maselan na mukha na natatangi sa mga islanders. Sa itaas na iyon, siya ay may isang napakarilag na slim figure. Ang sinumang tao na nakakita sa kanya ay magiging kaakit-akit at nakasisilaw. Sa tabi niya ay may isang tao na may kanang kamay na nakabalot, nakaluhod sa lupa. Ang kanyang mukha ay nangangitim, at siya ay nanginginig. Halatang natatakot siya. Ang eksenang ito ay naging dahilan na ang mga executive at shareholders ng Walker Corporation ay manginig sa loob. Ano ang isang nagkakagulo na eksena? Hindi ito tila na ang kinatawan na si Luke ay darating upang humingi ng tawad. Si Ronald ay nanloko at nakatitig kay Harvey na nanunuya, York, patay ka na. Sa palagay mo ba ay nandito si Representative Luke upang humingi ng tawad sa iyo? Babalaan kita. Ang Star Chable ay may mga patakaran para sa gantimpala at parusa. Sinira mo ang kamay ni Luke ngayon. Gayunpaman, natatakot siya sa Walker Corporation, kaya hindi kanya agad dinurog. Iyon ang dahilan kung bakit lumuhad si Luke sa lupa. Ito ay dahil ito ang parusa na ibinigay sa kanya ng Star Chable. Kaya, itigil ang pangangarap. Hindi kailanman pipirmahan ni Luke ang kontrata sa iyo. Narito ang Star Table upang humingi ng kabayaran mula sa amin. Ngunit hindi mahalaga, ang pagbasag ng iyong binti ay maaaring isaalang-alang bilang pagbabayad sa Star Table. Matapos pakinggan ang mga sinabi ni Ronald, sa wakas na intindihan ng mga executive at shareholders. Nabigla ang lahat sa una, nag-iisip na kamanghamang ha si Harvey na maaari niyang ipadala ang kinatawa na si Luke na nakaluhod at humingi ng awa. Ito ay lumitaw na ang Star Chable ay dumating upang magtanong tungkol sa insidente. Gayunpaman, ito ay makatuwiran. Kung hindi sila humingi ng kabayaran pagkatapos ng pagdurusa ng napakalaking pagkawala, kung saan pupunta ang Star Chable. Hindi pinansin ni Harvey si Ronald. Sa halip, binaril niya ang isang walang malasakit na pagtingin sa maselan na babae na nakatayo sa gitna si May Li, ang kinatawan ng Star Chable sa rehiyon ng malayong silangan. Oh, ikaw, kinatawan Li, pasensya na hindi kita nababati ng maayos. Tila, kilala ni Justin si May Li. Malugod niyang binati siya ng may ngiti sa kanyang mukha. Ang mga pangunahing executive ng pangkat na katabi niya ay sumulong din upang batiin siya. Kinilala nilang lahat si May Li. Ang kinatawan ng mahusay na bansa H ay tinanggal noong nakaraang buwan. Ang pumalit sa kanya ay si Maylee, ang kinatawan ng rehiyon ng malayong silangan. Upang mailagay ito ng simple, ang kapangyarihan ni Maylee sa loob ng Star Chable ay mas malaki kaysa kay Peter Lee. Ang kanyang katayuan ay maraming beses din na mas mataas kaysa kay Peter Lee. Ang nasabing isang malaking shot ay talagang lumitaw sa isang maliit na lugar tulad ng Walker Corporation. Kahit si Justin ay nakaramdam ng kaunting hiya, ang kanyang pagtataka at kagalakan bukod, siya rin ay hindi mapakali sa kanyang hindi inaasahang pagdating. Napakabait mo, Chairman Walker. Humakbang si Maylee ng banayad ng ngiti. Ikinalulungkot ko ang pagpapakita ng ganito. Umaasa ako na hindi mo iniisip, Chairman Walker. Matapos magawa si Miley na magsalita, tumalikod siya at yumuko sa direksyon kung nasaan si Harvey. Tumango si Harvey, noon lamang tumayo si Miley ng diretsyo. Gayunpaman, ang kanyang serye ng mga aksyon ay nagdulot ng hindi pagkakaunawaan para kay Justin, na ipinapalagay na siya ay nakayuko sa kanya. Si Justin ay bahagyang natigilan matapos makita si Maylee na sobrang respeto sa kanya. Naintindihan niya agad, marahil ang balita sa kanya bilang pinuno ng sangay sa hinaharap ng sangay ng Longmen ay kumalat na. Kaya, ang paggamit sa kanya ng paggalang ay ipinapakita ni Maylee. Sa pag-iisip nito, nawala ang lahat ng takot at pag-aalinlangan ni Justin. Tumawa siya at sinabi, napakaganda mo, kinatawan Lee. Nagtulungan na tayo dati, at sigurado akong magkakaroon ng mas maraming silid para sa kooperasyon sa hinaharap. Ang pagpunta mo rito ay ang aking kasiyahan. Oh, tama. Dahil napunta ka ngayon, mayroon bang anumang makakatulong sa akin, kinatawan Lee. Kung may isang tao sa Walker Corporation na nakakasakit sa iyo, sabihin mo lang tiyak na egaganti eh, ka. Maaari pa nating masira ang kanyang mga binti. Maraming mga executive, kasama na si Ronald, ang tumawa sa mga sinabi ni Justin. Natapos na ang brat na si Harvey. Kung si Luke lamang ang nagpunta rito upang manggulo, maaaring pang makahanap ng paraan si Harvey upang makaganti. Ngunit ang dumating dito ngayon ay si Maylee, ang kinatawan mula sa rehiyon ng malayong silangan. Ang kanyang autoridad ay naaayon sa anim na prinsipe ng Mordo. Ngumiti si Ronald at sumulong. Kinatawan Lee, ang pangitain ng Walker Corporation ay patas, katarungan, at pagiging bukas. Hindi mahalaga kung sino, ang sinumang nagpapahirap sa hindi patas na paggamot mula sa amin ay tiyak na makakatanggap ng kabayaran. Sinulyapan ni Ronald si Harvey habang nagsasalita siya. Para kay Ronald, mapapahamak si Harvey. Nagsimula siyang mag-isip ng mga paraan upang higit na mapahiya si Harvey sa lalong madaling panahon. Dahil narito ako, may dapat akong gawin. Ngumiti si may Lee. Pumunta ako rito ngayon upang magbigay ng paliwanag sa Walker Corporation. Natigilan si Justin. Akala niya narinig niya ito na mali, at walang malay na lumabo sa isang katanungan magbibigay sa amin ng paliwanag. Ibig mong sabihin, hindi mo nais ang isang paliwanag mula sa amin. Hindi na sa kalagayan si May na makipag-usap ng walang katuturan. Agad niyang sinipa si Luke, na nakaluhod sa lupa, at malamig na sinabi, humingi ng tawad ngayon. Kung si CEO Walker ay hindi nasiyahan, patay ka na. Inihanda ko pa ang kabaong para sa iyo. Kumaway ang kanyang kamay habang nagsasalita siya. Bang! Maraming tao sa likuran niya ang nagdala ng isang kabaong at itinapon ito sa lupa. Ang mga miyembro ng Walker Corporation ay nakatitig sa kabaong na may isang hindi mapaniniwalaan na ekspresyon, ang kanilang mga mata ay kumibat na galit. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Sa ilalim ng kakilakilabot na mga titig ni Ronald at ng iba pa, si Luke ay makikita na nakahiga sa lupa na nahihirapan. Napaungol siya sa kay Kate, CEO Walker, patawarin mo ang aking kamangmangan. Lahat ng mga pagkakamali ngayon ay kasalanan ko. Pakiusap na bitawan mo ako. Bang, bang, bang. Nawasak ang nuu ni Luke. Ang kanyang guwapong mukha ay natatakpan na ng dugo, ngunit hindi siya ng ahas na panasan ito. Maaaring mapanood ang kanyang mga aksyon, hindi nag-isip. Lumingon siya kay Kate at ipinaliwanag, si Luke ay isang miyembro na collateral ng pamilyang Lee. Siya rin ang aking pinagkakatiwalaan. Iyon ang dahilan kung bakit pinayagan ko siyang maging kinatawan ng Mordo. Ang aking orihinal na hangarin ay hayaan siyang pumili ng isang mabuting kasosyo at mapanatili ang mabuting reputasyon at interes ng Star Chable. Hindi ko inisip na talagang manggahas siyang ihalo ang negosyo sa kasiyahan at gamitin ang kanyang kapangyarihan upang masiyahan ang kanyang makasariling mga hangarin. Hindi lamang siya sa salita na inaabuso si CEO Walker kaninang umaga, ngunit siya rin ay nangahas sa pag-atak kay CEO York. Ang ganitong bagay ay ganap na ipinagbabawal sa loob ng Star Table. Nangyari ito dahil hindi ako mahigpit sa kanya. Upang ipakita ang aming katapatan, napunta kami rito upang humingi ng tawad sa ngalan ng Star Table. Tulad ng tungkol kay Luke, maaari mong parusahan siya sa nais mo. Tatanggapin namin ito. Ang bawat tao'y bahagyang natigilan sa kanyang mga salita. Hindi inaasahan, ang panloob na mga patakaran ng Star Chable ay mahigpit, at ang kinatawa na si Miley ay isang taong nagbibigay ng gantimpala at parusa sa patas na mga batayan. Maganda siya at mukhang maselan, ngunit ang kanyang pag-uugali ay naaayon sa mga prinsipe at batang masters ng Great Country Age. Si Kate at Harvey, na naisip ng lahat na mapapahamak na, talagang pinamamahalaang makabalik mula sa krisis. Maswerte sila, na Mangot si Justin. Gayunpaman, mabilis siyang nagbago ng kanyang ekspresyon. Ngumiti siya at sinabi, kinatawan Lee, ang iyong mga salita ay medyo malupit. Ang kinatawan na si Luke ay isang napakadeterminadong binata. Hindi maiiwasan na maaaring gawin niya ang mga bagay na walang pasubali. Bukod dito, ang paggawa ng mga biro sa kooperasyon ng negosyo ay hindi isang malaking pakikitungo. Hindi sa palagay ko kinakailangan na seryosohin ito. Kami, ang Walker Corporation, ay hindi nilayo na gampanan si Luke na may pananagutan. Nagtatapos dito ang bagay na ito. Tayo ay konektado sa pagkakaibigan ngayon. Tumawa si Justin, nais na tumulong kay Luke na bumangon. Gayunpaman, hindi nang ahas si Luke na bumangon. Sa halip, nagpatuloy siyang lumuhad at nagpupumiglas habang inuuntog pa rin ang ulo sa lupa. Bang, bang, bang. Nakakatakot ang tunog sa lahat ng nakarinig nito. Sinabi ng mga alingaw-ngaw na tinatrato ni Chairman Walker ang mga tao ng may kagandahang loob at mapagbigay. Hindi ko ito pinaniwalaan dati, ngunit ngayon naniniwala na ako. Ngunit, ang mga patakaran ng Star Chable ay ganap na mahigpit. Ang mabuting gawain ay dapat gantimpalaan, at ang parusa ay dapat ipataw kapag may mga pagkakamali. Maaaring sumulyap sa nakaraan si Justin at ang kanyang tingin ay nahulog kay Kate. Ngumiti siya at sinabi, CEO Walker, ikaw ang biktima ng pangyayaring ito. Mayroon kang pangwakas na sasabihin sa kung paano malutas ang bagay na ito. Ang kanyang tinig ay hindi malakas, ngunit ang ipinahiwatig na kahulugan ay sapat na nakakagulat. Kay Maylie, walang bigat ang mga salita ni Justin. Ang mga salita lamang ni Kate ang makabuluhan. Malaki ang nagbago sa mukha ni Justin. Hindi niya inaasahan na hindi siya papansinin ni Maylie pagkatapos na magpakita ng labis na paggalang sa star table. Gayunpaman, siya rin ay isang matalinong tao. Pinaliit niya ang kanyang mga mata sa kay Kate sa sandaling ito at sinabi, Kate, dahil ang kinatawan na si Luke ay napakatain team. Paano ang tungkol sa pagpapaalam sa akin na gawin ang desisyon na ito para sa iyo ngayon? Kalimutan natin ang bagay na ito. Paano ito? Kabanata isang libo walundaan at siyam na po. Hindi pinansin ni Kate si Justin. Sa halip, siya ay walang malay na tumingin kay Harvey. Bagaman hindi niya alam ang nangyari, alam niya nang mabuti na ang pagdala ni Justin dito upang humingi ng tawad marahil ay may kinalaman kay Harvey. Kaya, si Harvey lamang ang maaaring magpas siya sa bagay na ito. Okay, itigil ang pagungol. Magbabayad ka ba kung nawasak mo ang sahig? Pagkatapos lamang na umungol si Luke ng isang daang beses ay sumulong si Harvey. Bumaba siya at tumingin kay Luke na may ngiti. Naaalala mo pa ba ang sinabi ko sa iyo kaninang umaga? Ano ang sinabi ko? Ang mga talukap ng mata ni Luke ay kumibot. Nagmamadali siyang sinabi, dalhin ang kontrata ng power of attorney sa alas dos ng hapon. Kumusta naman ang kontrata? Ngumiti si Harvey at sinabi, hindi pa handa ang kontrata. Sabi ni Luke, CEO York, mali ako. Alam kong nagkakamali ako ngayon. Mangyaring bigyan ako ng isang pagkakataon. Tumayo si Harvey at sinabi nang walang pag-iingat, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon para sa kapakanan ni Miss Miley. Sirain lang ang kabilang kamay sa iyong sarili. Pagkatapos ay lumayo sa amin hanggat maaari. Kung manggulo ka ulit sa akin sa susunod na oras, maaari kang humiga sa kabaong sa iyong sarili. Agad na naging mapotla ang mukha ni Luke. Gayunpaman, mabilis siyang lumuhod. Salamat sa pagpapakita sa akin ng awa, CEO York. Salamat. Sumusumpa ako, mula ngayon, hindi ko na muling hahabulin si Miss Walker. Ituturing ko siya tulad ng aking ina. Hinampas ni Lucas ang kanyang kaliwang kamay sa lupa matapos niyang magsalita. Bas again, nasira ang kaliwang kamay niya. Gayunpaman, hindi man lang siya naglakas loob si Luke na sumigaw. Lumuhag siya sa lupa, nakakumbinsi sa buong, ang kanyang kaliwang kamay na nakabiti na malambot. Ang eksenang ito ay gumawa na lahat sa karamihan ng tao. Ang kanilang mga talukap ay patuloy na kumikibot. Ang pakikinig ng mga alingaw-ngaw at nakikita ang mga ito ng personal ay ganap na naiiba. Matapos tingnan ang madugong eksena na ito, Nagbago ang mga tingin ng mga executive at shareholders ng Walker Corporation patungo kina Harvey at Kate sa pag-insulto sa katapatan at takot. Pinahigpit ni Justin ang kanyang mga mata kay Harvey na mukhang medyo napakadilim. Bagaman hindi niya alam kung paano ito ginawa ni Harvey. Ngunit malinaw na si Harvey ang nagtatakda ng eksenang ito bilang isang halimbawa para sa iba. Simula ngayon, sino pa sa Walker Corporation ang manggahas na masaktan si Harvey? Sino ang maglakas loob na saktan si Kate? Alalahanin ang mga salita ni CEO York at maging isang mas mahusay na tao sa hinaharap. Hindi kita ma -e save sa susunod. Maaaring magsalita ng walang pag-iingat, ngunit ang kanyang tono ay mahigpit. Kung hindi ito para sa kay CEO York at CEO Walker, Ihahagis kita sa dagat upang ipakain sa mga isda ngayong gabi. Mula ngayon, kailangan mong manalangin para sa kanya araw-araw. Iniligtas niya ang iyong buhay. Mahina hong nagsalita si Mai, ngunit natakot si Luke. Alam niya talaga na totoo ang sinabi ni Mai. Kung tumanggi si na Kate at Harvey na patawarin siya, kung gayon ang tanging paraan niya ay kamatayan. Ngumiti si Harvey, nagsisimula siyang humanga kay Maylee. Kinuha niya ang posisyon ng mas mababa sa isang buwan, ngunit nagawa niyang kontrolin ang napakalaking kapangyarihan sa loob ng Star table ng Bansa J. Hindi lamang iyon, pinamamahalaang niya ang bawat order ng walang pagkabigo. Ang babaeng ito ay tiyak na hindi isang madaling pagkatao. Nang inag si Luke, wala na siyang pagmamataas na ipinakita niya noong umaga bago. Bigla, nakita niya si Ronald sa karamihan. Ang sama ng loob sa kanyang puso ay sumabog sa isang iglap. CEO York, CEO Walker, Representative Lee. Dapat kong linawin ang mga bagay habang nandito kayong lahat. Sinadya kong e-target si CEO Walker kaninang umaga dahil may humimok sa akin dito. Kung hindi, hindi ako magkakaroon ng mga gods upang gawin ito.